based on the definition na binigay. Hindi ko nga alam eh, ano ba, pinifigure out ko pa kasi ngayon ko lang din nalaman yung meaning. Kaya na tinatanong ko siya kung ano ba yung hopeless romantic talaga. Kasi wala talaga akong alam sa mga ganyan-ganyan. Kumbaga, nagbibigay ng love. So ano ba, hopeless romantic ba? Binibigay ko na yung love ko eh. Wala akong pakialam kung love niya ako eh. Okay. So, hopeless romantic lang siguro. Shy. Siguro oo, kasi medyo idealistic ako and naniniwala ako sa forever. Never joke lang. Okay yun. Okay. JaDine? Ako po, I think naman pa lahat tayo hopeless romantic eh. Depende lang din sa level. Ako po kasi parang before, like alam mo yun, gusto ko yung feeling ng love. Gusto ko yung ma-in love, ganyan. Pero in a way, pag nasasaktan ko, ang sarap din sa pakiramdam. Hindi ko alam kung ba. Medyo weird. Pero anyway, yun po, siguro, yun nga po, hopeless romantic. Pero medyo nagising na din po kasi ako. May mga realizations na rin po ako. So, hindi na kasing hopeless romantic nang before. Okay. James? Ako naman, I feel like I'm hopeless romantic kasi pag na-inlove ako, parang nothing else matters. Okay. With that feeling where it's like nothing else matters because you're in love. So I guess, yes, I am. Hopeless romantic. Direct. Direct. Dun nga sa Twitter ko nakalagay, Andoy L. Renay, actor, director, hopeless romantic. Even before the movie. Oo, so parang itinadhana naman itong para sa hopeless romantic na ako ang gagawa. True. So, yeah, I am a hopeless romantic. Pag nagmahal ng bongga. Bongga, hindi lang to. Okay. Iba yung bongga sa Ibang bongga. level pa yun. Iba pa yun. Oo, so, yun, ganon. Kaya, habang ginagawa ko tong pelikula, nakaka-relate ako talaga dun sa mga pinagdadaanan ng characters. Lalo na yung character ni Shai. Kasi lang namin ginagawa kasi yung character niya habang ginagawa namin. Yeah. Speaking of, this is your third movie, no, with James and JaDine. Yes. But it's the first non-Wattpad book adaptation ng Yes. JaDine with si Direct Andrews. How is it different from? How is this different from Talk Back in Your Dead and Diary ng Pangit? Okay. With Diary ng Pangit, because it was my first time to encounter Wattpad material. I wasn't aware until I made Diary ng Pangit. I wasn't aware na, ay may Wattpad pala. Yun na pala yung fad ngayon. Parang ganyan. So, after that, I became aware na meron na palang mga maliliit na mga storya o kwento na nagiging libro. They publish it as a book or nasa Wattpad nga. With this one, hindi siya Wattpad. So, I got more excited kasi libro siya. Kasi mahilig naman ako magbasa eh. So, when Boss Vic asked me to do this, binasa ko kagad yung libro. Sabi ko, oh, yung sweet. Diba? Dami hugot. Oo, nakakaganon. So, nakaka-relate. So, it's very relatable. Sabi ko nga, etong material na to, lahat tayo makaka-relate. Kasi lahat naman tayo na in love, di ba? Lahat, yung high school tayo lalo na. Din yung time na talagang, kinikilig ka pag nandiyan yung crush mo, di ba? Pagka binati ka ng crush mo, at saka yung crush mo, crush ka pala, yung ganyan, or hindi ka crush ng crush mo, pero may iba siyang crush, at ikaw yung nagbe-bridge, yung mga ganon na eksena. So, sobrang madaling makarelate sa pelikulang ito. So, did it bring you back to your high school days? Hindi, malungkot ang high school. Ako naman, bumabalik naman lahat. Yun yung mga hugot ko nung habang ginagawa itong mga pelikula. Itong pelikulang to, yun yung mga binabalikan ko. Pero syempre, during that time, 90s. Naku, 90s. Oo, 90s, no? Kinagawan. Nung 90s, nung nagka ako na-stuck. Hindi, syempre nung mas bata ako, ibang generation yun eh. So, iba ang paraan ng
kung paano mo i-express yung pagmamahal mo sa gusto mo o sa crush mo, di ba? Unlike ngayon, mas open na, mas parang mas malakas ang loob ng mga bagets ngayong generation ito. Eh. So, yun naman din yung natutunan ko while doing this film. Okay. And speaking of characters, how do you relate to your characters in the movie? So, 4 stars na. How much of the character is in you, or how much of you is in the character that you play in the movie? For me, I relate to Nico. Nico was my character. Mainly because I've been in that situation before, hoping na pabilikan. And also, I relate to him more than my previous characters in Pakpakin Yada and JaDine Pangit. He's more mabait. So, Ako naman po, I can relate to Becca kasi she's very hardworking, mabuting anak, mabuting kapatid, what else? Masipag, working student. Tsaka, like, yung nasa trailer nga po, hoping na makamove on. Well, I've been there. Nanggaling na rin po ako dun. So, parang, alam ko po kung ano yung pakiramdam. Alam ko yung pakiramdam nung hoping na makamove on. Ayan po. Ako, yung pagiging baklang babae niya. Well, mas malala lang siya. Pero, kasi hindi lang din ako mahilig sa bago. So, yun. parang si Derek eh, hindi agree. As si AJ. Ako, hindi talaga ako makarelate dun sa character. Siguro kinukuha ko na lang yung acting ko sa yung mga Kasi yung character that is a playboy. Ayun, mahihayin nga ako. Alam naman yan, ito may classmate ako dito kasi classmate yung high school. Alam naman yan gano'n ka-torte, gano'n ka-ano. So, ayun, kinukuha ko na lang sa mga na-encounter ko rin ng mga classmates ko, schoolmates ko na playboy. So, parang, paano kaya nila i-atake yung ganito? So, ganyan. So, yun. For Marcelo naman, how has been yung process of from writing the book to having it published, and then now na may movie na, and I heard na napanood na yung early cut na movie. So, kumusta naman yung this entire thing para sa Hopeless Romantic? Parang before kasi, yung Hopeless Romantic, parang nasa yellow pad paper ko lang siya ginagawa before. And ayun, gumawa na ako ng novel kahit wala pang sure na publisher. And then, yun na, nag-offer na yung Viva, tapos kinuha na rin nila ako ng author. Tapos yung nalaman ko na magiging pelikula na siya, syempre hindi ako makapaniwala kasi before, parang pangarap lang, parang akala ko libro lang. Then ngayon may movie na, tapos mga big stars pa yung gaganap. Sobrang saya and parang sobrang blessed yung nararamdaman ko. Tapos after ko mapanood yung preview, parang last week, sobrang yung lahat ng expectations ko na-exceed pa ng pelikula. And mas kilig and mas hindi ko masabi na mas maganda siya sa libro, pero kahit ako author, ang ganda eh. Ang ganda talaga ang ganda ng pelikula. Parang kahit reader ka, marami ka pang makukuha dun sa movie. Oo, sa pelikula. So, yun. Thank you din kila Derek, sa mga artists ko. So, yun. Thank you then for giving us this kind of material that we can work on, especially with JaDine and sina Shai and AJ, si Inigo, at si Julia. Kasi sobrang ganda nung pagkakalahad ng mga characters. Kaya nakakatuwa kasi masarap paglaruan, masarap gawin. Hindi siya parang, paano ko magagawin to? Hindi ako makarelate. Yung gano'n. Yung napanood din ni Marcelo, the preview, ay hindi pa kompleto. It was not, wala pang scoring, hindi pa final yung edit, hindi pa final yung cut, yung pati yung mga voiceovers, may mga dinagdag pa kami. So,
I'm sure mas magagandahan ka pa. Mas Oo. Mas iba pa yung experience kasi pagka kompleto na yung yung napapanood mo, di ba? May music na, yung nasa timing na yung music, ganyan. So may seal of approval ni